Ayan, ang aming hapunan. Ayan. Indomie and Meron kayong ganito. jalapeno cheese balls. Walang diet, oh. Ayan, tapos pagkamba. Ginisang talong Fibaan. sa kamatis. Ayan. Bilang sungkag. Nahulog pa. Diba? Ano, kutsara sa pwede? Ayan, pero. Ayan. Kutsara tinidor. Tinidor sila? So, let's eat. Yalla. Small, medium, large. Parang dibdib man ang makikita ko dito. Ako nga dyan, small, medium, large. Dito ka sa gitna. Sino? Ikaw. Ayan. Dito daw ako. Sa'yo to. Ito sa'yo. Ano? Saan? Nandyan na. Let's eat. Pila mong kilos hindi? 60. 60? Ikaw. Ewan. Iwan, di. Indomie. Pambansang pagkain ng mga OFW. Indomie tsaka itlog. Huwag muna kayo dyan magtawag, ha? Kumakain pa kami. Tawag lang mo testing ron kay Ayan na. yagan tamog noodles. Yeah. Nung kayo ang kumain, hindi kami nagtawag sa inyo. Gusto mo? Ang talong. Talong with Pwede. kamatis. Guys. Talong na may kamatis. Ginisa. Mukbang. Mok. Ay, talagang mag-i-enjoy ang mga viewers mo yan, Cindy. Kay ano na tayo sa trending na tayo sa Medyo maanghang siya. Tsaka yung tinapay nila dito. May ano. Ang tawag dito? cheese. Hindi, ito ba? Ay, ko. Sesame seeds. Sesame seeds. Kisame? Sesame. Nasanay kasi ako sa Arabic simsim. Oh, sim-sim. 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 Aram sim-sim. Guli. Ay, kumakain ka. Diba? Hindi naman siguro halata sa katawan namin eh. Shout out dahil kang Sir Jungski. Jungski talaga. Shout out naman Sir Jungski. Nag-enjoy daw sa amin kanina. Tignan mo damit namin, katunga yung wala. Ma'am Jores, sumama ka dito sa amin mo. Halika dito, Ma'am Jo. Kain Mukbang tayo. Kain. Diba may kasama ka na? Kain is life dito. Ma'am Jo, hindi ka nag-iisa. Apat tayo. Bawal diet dito kayo. Mahirap na. Mahirap na sa kalisod. Mahirap na daw sa kalisod. Sa puno. Mahirap. Katawa si, Bisaya na nga. Bakit ikaw pa? si Ate Beth ba? Siyempre, di ba wawala ang aking vitamins? Ihi. Lintoy.
Ade, Light Pepsi. Madre Nacho. Light to tindahan, daghan. Tapos, mabilhin ako mamaya. Fernan, may zero daw dun si amo mo? Ambot. Maghingi sila. Sabihin mo, kung nakain na ako kasi magulat sila. Jamuangay kami, ma. Jamuangay, ma. Tapos na sila, be? Ang bait. Kain. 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 Tapos na silang kumain. Yun na lang nag-iisa pala. Bahala sa bakla. Uy, sabihan niya lang doon na binigay niya sa akin. I need one more sinia. Meron pa doon? Marami? Ewan, kaya na siguro to. Ikaw na bahala dyan. Bullshit. Bakit? Bukod kayo. Kinunta niya lang. Di ba dito sa kabayo, minabot mo. Nagmadali ka ba? Hindi, si kabayo. Tapos ang bit-bit ko. Hindi, si kabayo. Nilagay niya lahat. Ay, Ano kaunon daw to. Kaunon. Ugma daw, kini daw, yung Sa kaunon. kanya. Batcher. Fast niya. Sabi pa niya, Bul, sige. Ada batcher. Sabi pa na microwave. Oh, Manahimik siya. Lipat ko pa nga yun kay sobrang laki Ano na naman. yung frap? Dahil mo ito. Malinis na ito. Lagi naman ko gahapon. May gahapon pa naman yun. May Ang vitamins ka na, din. kung sa manasindi. Ang alin? Ka na, oh. Anong pa na? Itapo na yan. Ito pa. Itaputik na yan eh. Ito pa ako marami. Ano, may pakno doon sa sa sahig. Itabon ko yung salad na. Guys, walang diet. Nagpaila na dyan mi guys nga ano, Mga tatlong bebe. XXL. hindi na XL. Hindi na large. Walang small dito. Uy, wala nang espasyo ah. Diyan lang muna yan. Have new space for the new applicant. O, di ba? Natuyo na ang aking Indomie. Na. Alam niyo guys, bakit mataba kami? May tomato paste. May kamatis na giblend. Tapos may toast na brown. Tapos nagtatak pa kami guys. Oh, tapos guys, may gawa kami guys. May kape. Nakikita ko sa guys. Ito, kanin guys, walang kanin to. Walang kanin. Ano yun? Ako lang yung ano. Para ito, lagyan na. Bakit gusto niyo guys? Bili kayo ng cellphone. Mura, 1 kg. Tago may tayo ano dyan. Guys, and guys, may sing-sing kang malaki. Kasi po ito. Guys, may batak kami guys. May curly. That's it guys, that's it. Ah, guys, pwede ko naman guys. Napag chicken nga. Guys, tingnan niyo guys. Dili na large, small, medium. Kung dili extra large. Extra large, Mana? double XL. Right, tapos sa'yo XL. Natuyo na tayo ang Indomie ko. Wala na akong higupin sa baw. Bye, tatlong baby. Ako nakita. Mataba, matayat, mabibi. Mataba, mataba, mataba. Ngunit ang may papak sa likod ng isa. Minsan lang. Kasi ka mo guys. Dahil kumain palagi ng manok. Kasi kung Pinakita ko kanina umaga sa kanya, pagkagising. Sabi ko, pag kumakain ka palagi ng manok, nagkalabasan mo yung kuko ng manok. Nagsiyan na. Nagkalabasan na. Discolored na ba? Oh, yan. Tama na, hindi ko na kayo. Kumain ka, kumain ako. mawa ka. Kumain ko, kainin mo din. Oh, hindi ka na kayo. Kumain Oh, kaya lahat ano po dyan ha. Sayo, sayo. Oh, hindi mo na. Hindi mo sa ibabaw. Sino sabi ko? Tingnan nyo. Pwede sa pagkain. Nagbibilangan ako. Guys, ayaw lang kakainin. Ibusa ko to guys. Ate, Anong alam niyo bakit ibusa to guys? ayaw talaga niya kaya ano. Pero sa pagkain kami nagbibilangan sa trabaho. Diba? Kami kanya kanya trabaho. Pag may umuwi sa amin isa guys, malungkot na yung dalawa. So, dyan, suwari, susunod naman kayo.
Di ba? Di ba? Inshallah. Hmm. Hindi, parang fresh dito. Hindi yan. Ay, favorite ko talaga to. Hindi ko. Wala ko. Uy, nagpalak nito. Huwag na ako kanina ito. Hindi ka nakita. Labi ka lang. Ay, tapos na. Ganyan kinain ko. Kumain ako ng dalawa. Walang fingerprints dyan. Sa akin na pala itong fingerprints dyan. Kanina nga sa'yo para natin. Huwag ka nang dami. Tingnan nyo. Wala Pepsi guys. Huwag ka nang pizza. Nag-init ka na eh. Nag-indomie ka tapos Hindi nag-dami ako ka. mag-Pepsi. Mag-inom ako ngayon ng tubig. Ito lang sa akin. Hindi sinuso. Ano niya, minamahal. Kaya yan siya tumaba. Yan. Lagi ako natin ng bilis. Vitamin. Pagod na yung sakit. Mahal mataba kami guys. Minamahal naman kami ng mga nagmamahal sa amin. Ito klaro guys. Maraming minamahal. Maraming minamahal. Kami nito guys, kawawa. Kailangan pa magpapayat para may nagmamahal. Salamat po tayo, Jowa. Ngunit na ako magpapayat. Lalo ko tinatawa. Sabi. Tingnan mo si Cindy, tinapay yung mukha ko. Ako. Magkain tayo. Gusto niyo ba? Guys, uwi na kami ng Pinas. Kasi kung senior kami dito sa house namin. Tapos parang ano na. May kalawang na. Yung naman ako sa'yo. Pasensya muna daw. Pili kailan. Ako guys, 3 years pa to dito. Ako kailangan ko na talaga. Kailangan na talaga ni Ilong na kasi. 6 years. Pag minupos na yan. 6 years. 6 years. Bilang nga. Since 2015. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 8 years. Na, guys, pwede kakalawang na. Kailangan na din. Kasi guys, ano gano'n? Kaya namin. Guys, engine nga kuha niya. Kailangan niya. Sige. Kailangan na niya i-overhaul. Since uwi. Ano ito? Kainin. Kailangan niya talaga i-change skincare. Pag tatagal pa na, baka hindi na mag-ansar. Kailangan na talaga kayo. Lapit na tayo mag-40. Hindi, minubos na. Kailangan mo talaga kasi yung kalawang, pag once na yung ano ba, yung tawag yun, yung wire, pag marating na yung kalawang, magano naman, mabulag. Wala, putol na yun. Wala na spark. Paano na kung maputol? Wala na. Eh, magkatagal, ganun na. Kaani na. Ano ba? Baka hindi ka magano ka. Sana piliin mo na. Huwag mong piliin mo na. Yung ganun lagi. Pagkala may dismoso, ganun ganun. Hindi, meron talaga dun sa amin ng grupo. Meron dun sa amin yung babae. Ganun ba? Wala lang naman ganun. Mag-asawa yung ganun. Wala na isang na din. Ito yung mag-adjust. Eh, di ba yung ganun? Ganun mo na. Pero pag kaya yan, wala naman yan. Wala na. Wala mag-a-adjust. May mo mag-a-adjust. Mahirap na. Kung natandaan. Mabuko na yung dalawa. Mahirap na tayo. Yung ganito magubo. Pag mabahay niya, may nagkulat. Gusto mo talaga makita kanila? Dancer namin yan dito. Pag-uwi na mag-apply daw siya ng Dancerista Club sa Manila. Gatay, may nabit sa Manila. Doon sa Malati. Dito. Sa Japan ko kay isa kakuan. Sa Kalapan. Sa Manila ko sa Kalapan. Libote. Pares-pares kung nasa. Ano naman? Sa Manila ba yung malapit sa Bundon? Ano yung ahas? Ahas na yung sawan sa kaligid. Hindi ko yung nakita ba? Ang sawan sa kaligid. Kung may pamangkot rin. Sayang naman nakawala. Hindi yung nakawala, nakapasok na yun sa ilalim ng palda. Sa ilalim ng kalda ng kapitbahay. Oo, kasi kapitbahay daw yung ano eh. Sabi niya kasi sa kapitbahay daw. Nagano naman kasi ako nun. Kawawa pa naman siya. Umakit sa puno. Ganun niya. Ang mawang. Ang sakit nun. Parang niwang. Ay, kung tumawa, mabulog na. Hindi na kasi nila kumain kaya sila Ano? small medium large kami. Look, ano to yun ay? Yung Kaya nga gusto ko yung may sabaw, ito yun. kumain ng noodles, tuyo na yan. Tapos Yung kinain natin, tuyo. Matapon. Wala yung Kaya nga pagulong na lang ng sabaw. yung iinis mo so. Relax lang yan siya mamaya yung tapos. Lagyan ko. Nausis mo sa akin. Adoy. Ay, wala siguro. Ay, Sabi pa nila, be, lagyan daw ng mamay. Di ba? yeah, wait. May magbili tayo ng ano, i-ate man yung... Lagyan ng lahoy. Pagulbo na. Mukha na ko. Ano tayo? Mabulag sa akin. As in, tinapos yung muna. Pagkaano tayo magpita. Pag-gusto sa akin. O, tingnan mo. Yung nalawin ko yung papungas. Natawag na ulit. Dapat nga sana yung nahuli yung mabugas. Yung Hindi, pabilong first time, first time. Guys, pag makatisip ito, yung nakatisip ko. Ganun na. Hindi, ganyan. Ganyan lang. Wala na guys, nakainis sa panty si Ilongga.